tayo. Punta na tayo sa Ruifang. At confirm guys, naghihintay na ngayon ate ko doon sa may Ruifang Station guys. So, yun. Dito na tayo sa Ruifang Station. Bigyan natin yung ate ko. Si ate, tsaka si ate Ann. Nandito daw silang dalawa. Yay! Nakita-kita na kami! Lipat ka! Sa kabilang bag. Go, go, go! Guys, kailangan natin ng pampaswerte para tayo ay yumaman. Sabi nga dito sa Taiwan, kailangan hawakan mo ang iyong mga para ikaw yumaman. Yan. So guys, kikita na tayo, yaman tayo ngayong araw na to. Nararamdaman ko mula sa aking mga palad. Tayo ay kikita lucky color gray, lucky color din maroon na may white. Mamaya magkapalit tayo para dalawang kulay. Guys, tignan nyo yun. May tulay sa gilid ng tren. May tulay sa gilid ng tren. Welcome to Shifen! Taiwan Shifen! Shifen, Taiwan! Yes. Ate Ann, patingin na yo-yo card mo. Hindi niya guys, yung card nila. Ay, Lilo Stitch. O, diba? Yan o. Parang... Ate, parang sarap nito. Yes, Hehe. Wow! Nauna pa siya! Wow! Ay na po, kumakain na po siya. Natikan ko na yung squid. Sulit naman tayo sa... Ang harap guys, kahit wala ko sa harap. Talaga lang ah. Endorser ka ba yan? Guys, ngayon ako nakakain ng masarap na pagkain. Ilang araw na ako dito. Guys, ang sarap ng pagkain dito. Buhay ako dito. Wow! The behind the scene. Ganito po ang kanilang ginagawa sa araw-araw. Yung bag ko! Yung bag ko ba? Ayun na yung train, guys! Wala na eh. Okay, balik sa dating gawin. Balik sa dating buhay. Wala na ang train. Ang buhay sa riles, sa gilid ng riles. Ay, wakuwa.
hangin. So, kaya... Hi! Hi! Oh, di ba? Cute nila. Guys, nakapili na kami. Itong pinili namin ay itong yellow, orange, green, pink for $280. Okay. Thank you! Guys, tapos na. Gakabit na namin sa labas. Galing ni Kuya, in fairness. Nakakatawa siya. Ang galing niya. Kaya turo niya pa guys kung paano yung gagawin. Diba? Hello! Look at me. I love you. Lower. Good. Together. Big hug. Together. Faster. The other side. Yeah. 2 or 3. 2 on me. Yes. And just go. Here comes. Look here. 1, 2, 3. Later, right side use right hand, left side use left hand. Okay? Yeah. Oh, let's go. Whoa. One more time. Again. Hold it. Look here. Please. Smile. 1, 2, 3. Hello. Ready. 1, 2, 3. Let go. Bye bye. Guys, sobrang the best si Kuya. Kaya kung pupunta kayo dito sa Shifen, hanapin niyo yan si Kuya. Baka makita ninyo. At dito kami sa may kulay yellow store. Yan, dyan kami kumuha. Ay, hindi pala sa yellow store. Dito pala kami kumuha. Katabi na yellow store. Ito nga, ito. Dyan kami kumuha, guys. Ewan ko lang kung dyan siya mismo nagtatrabaho. Ang galing niya, guys. Promise. Punta na kami ng palaparan to ng noo. Papunta na kami ng Shifen Waterfall. Masarap maglakad kasi mahangin at malamig. Hindi mainit. Oh, ayan, oo, dahangin.
dami namin dumadaan. Park nga tong Shifen Waterfalls Park. Atis. Atis nga ba yan? Pinya! Laki, pinya! Guys, ito na yung waterfall! Shifen Waterfall. Sorry. Epalak sa mga nag-picture. Guys, napakaganda. Hanggang 4:30 lang siya. Guys, diretsuhin nyo lang yung park. Nakikita nyo na siya. Ayan o. Yee! Nagtanong-tanong na ako sa mga tao pero medyo iba-iba sila lang sagot. Pero dito kay Google Map, medyo malapit na ako. Sasakayan. Magpas tayo! Oh my God! Paano tayo babalik? Whoosh!